Yo, what's up mga Ipuff? It's me, James Puff. At ngayon sa video na to, ang pag-uusapan natin ay isang kit na nanggaling sa OBS. Yun ay ang Engine 100 Watt Kit. So, pinadala sa akin to ng OBS para gawin ng review dito sa channel natin. Pero bago natin simulan tong video na to, gusto ko lang i-promote yung second channel ko, James Puff Vlogs. Yan ako nag-upload ng mga videos ko dito sa Japan. And pwede nyo na rin ako i-follow sa TikTok. Search nyo lang is James Puff. Lahat ng link is nandyan sa description box. Alright, so quick specs lang muna tayo dito sa Engine 100 Watts natin mga Puff. So, ang device natin is merong 100 Watts nga na maximum power. And powered by single battery, pwede sa kanya is 18650, 2700, and 21700 battery. Then, pwede natin i-customize itong mod na to. So, makikita nyo yan sa unboxing natin. And, bago tayo mag-unbox, isang cloud check muna tayo. Alright, so ito na nga yung box ng ating Engine 100 Watt Kit by OBS. So, ayan, sa may harap, meron tayong sample picture ng device natin. Hindi yan yung color ng device natin sa loob. Then, specifications dyan, nasasabihin ko rin mamaya. Dito sa may side dyan natin, makikita kung anong color meron tayo. So, stainless steel / ruby red ang kulay nito. Then, social media account ng OBS. Kabilang side, company details sa may likod, specifications ng device natin at kung anong laman niya sa loob. Sa loob ng box, meron tayo isang user manual. Make sure na basahin nyo ito. Kung meron man ako hindi masabi sa video na to, then warranty card. USB Type-C charging cable. Meron tayo isang spare bubble glass para dun sa atomizer natin. And isang ziplock na mga o-rings. Meron tayo isang spare coil head. E1, 0.4 ohm. Pwede natin siya gamitin ng 45 to 50 watts. Best at 50. Then ayan mga Hi-Puff, kung tititigan natin itong cotton niya. So parang siyang may mga butas-butas. And palagay ko nakakatulong yan para mas madali mag-sink in yung juice natin sa loob at maiwasan yung dry heat natin. Then ganito yung itsura niya sa loob. Mesh coil tayo. And yung atomizer natin, ang OBS Engine S-Tank. So ayan, dito sa may side na ito mga Ipuff, makikita natin, meron tayong simpleng logo dyan. Ito yung airflow control natin. So tatlo yan mga Ipuff, isa dito, tsaka dyan. So, iro-rotate lang natin siya para makuha natin yung saktong hangin, daloy ng hangin na gusto natin. Then dito sa may ilalim, ayan, nakalagay OBS Engine S, yung website ng OBS. Then yung fix 510 pin natin. Dito naman sa bandang taas, papunta sa fill port natin, kailangan lang natin siya i-rotate ng mga halfway para ma-open siya. Then hihilain na natin siya pataas. So yan, napakaluwag ng butas natin sa kabilaan. So hindi tayo mahihirapang mag-refill sa kanya. Then dito naman sa may drip tip natin, 810 drip tip ang meron siya. So may napansin lang ako dito, ayan. Ewan ko naririnig sa camera ko. So medyo may alog siya ng konti kasi yung style niya mga Ipuff, nagkaroon pa siya ng nilagyan nila ng parang lubog pa dito. Then nandito yung o-ring natin sa loob. Pero kung papalitan niyo siya mga Ipuff ng ibang 810 na flat lang talaga. So okay rin naman, mas fit 'yun. Papunta naman sa loob niya mga Ipuff, kailangan mo lang i-unscrew itong pinaka-base ng atomizer natin. Then, makikita na natin yung contacts natin dito, yung negative and positive. Then, yung coil natin. So, meron naka-pre-install dito na coil mga Ipuff na merong resistance na 0.2 ohm. Then, pwede natin siya gamitin ng 50 to 70 watts best at 60. Tapos, mesh coil din siya. Ganon din yung pattern ng cotton na ginamit nila dito. Ngayon punta naman tayo sa mismong mod natin, ang Engine 100 Watt mod. So ayan, dito sa may side na ito mga Ipuff, makikita natin meron tayong simpleng branding dito ng OBS. So gusto ko yung paggawa ng paglagay ng brand ng OBS dahil napakasimple lang. Dito sa may side na ito, ayan, may nakalagay na engine. So hindi siya yung lutang na lutang. Ito yung battery sleeve natin, made of resin sabi nila doon. Then ito naman is zinc alloy. And dito sa kabilang side, nandito yung USB port natin kung saan tayo magcha-charge. Dito naman yung screen natin, firing button, negative and positive button natin. Then dito sa ilalim yung battery compartment natin. So thread out lang natin tong part na to. So ang device natin is powered by single battery. Pwede natin siya gamitin ng 18650, 21700, 2700 battery. So eto meron tayong adapter for 18650. So kung gagamit ka na mas malaking battery, hindi mo na to kailangan. So itong battery sleeve natin mga Ipuff is pwede natin siyang palitan at maku-customize natin. Pwede tayo bumili ng iba pang mga color niya. So pinadala na ako ng OBS ng dalawa pang color dito. So ito siya mga Ipuff. Then kung papalitan natin siya, napakasimple lang naman, ipapasok lang natin yan dyan. Then pag naglagay ka na ng battery, ibabalik mo lang ulit tong battery cap natin. Alright, so ulitin ko lang mga Ipuff, itong mga battery sleeve na to is separate mo siyang bibilin, hindi siya kasama sa box. Then sa upper part naman ng mod natin mga Ipuff is up to 26mm in diameter na atomizer ang pwede natin ilagay dyan. And ayan, ipapakita ko sa inyo yung itsura niya pag nilagay na natin yung atomizer. So, ayan. So, magka-match yung color ng battery sleeve natin dito sa drip tip natin.
Alright, so ngayon punta naman tayo sa may screen niya. So dito tayo sa isang device na ginagamit ko talaga. So para i-power siya, 5 clicks lang dito sa firing button natin. So 1, 2, 3, 4, 5. Lalabas yung OBS engine. Then ayan, sa may screen natin mga ipuff, meron nakalagay na OBS sa may taas. Then battery percentage natin, yung battery bar natin, power mode siya. Then yung wattage natin, voltage resistance, seconds nung huli tayo nag-puff, then puff counter. Tapos dito sa may ilalim, meron tayong iba-ibang colors na makikita dahil pwede natin i-customize yung color ng screen natin. So, ang maganda dito sa device na ito mga iPuff, automatic naglalock yung wattage natin. Katulad yan, hindi ko siya nagagalaw. So para i-unlock yung wattage natin at ma-adjust mo siya, 3 clicks dito sa positive button natin. So 1, 2, 3. Ayan, makikita nyo mag-unlock na siya. Then makapag-adjust ka na. Once na mag-fire ka, automatic siyang naglalock. Then wala na masyadong option tong device na ito mga iPuff. Napakasimple niya lang gamitin. And pag gusto mo naman palitan yung color ng screen natin, 3 clicks lang dito sa firing button. So 1, 2, 3. Ayan, nag-color blue naman siya. 1, 2, 3. And kulay green. So, magne-next-next lang siya. And yun na yun mga iPuff. Wala na tayong iba pang magagalaw sa screen niya. So, wattage lang naman. And ito naman yung blue version. So, ganun rin. Nakaterno rin yung color ng battery sleeve natin sa drip tip natin. And ang kulay naman nito is gunmetal. Alright, so yun na siguro para sa device na ito mga iPuff. Ibabalik ko na sa akin yung camera para sa iba pang mga detalye tungkol dito sa OBS Engine 100 Watt. Alright, so yun mga iPuff, nakita nyo na yung unboxing natin and yung specifications niya. So ngayon, pag-usapan ulit natin tong device natin. So unang-una sa design, sa size niya, sa pagkakagawa sa kanya mga iPuff, sobrang handy rin naman siya. Saktong-sakto lang siya sa kamay. And itong curve na to is talagang komportable siya dito sa palad natin. Then yung ginawa nila dito sa resin na magka-turn na tong battery sleeve natin, then yung drip tip. So para sa akin, ang ganda niya tingnan. Lalo na itong red version. Ayan, so nagagandahan ako sa kanya dito sa dalawang kulay na to. And marami rin kayong pagpipilian pa na kulay. Then plus doon, pwede nating i-customize yung etong battery sleeve natin. Kaso mga iPuff, napansin ko lang, sinubukan ko kasi gamitin yung isang sleeve. So ginamit ko siya dito. Bigla ko napansin, yung drip tip natin is color blue. So siguro kailangan mo rin bumili talaga ng titerno doon or sana gawin ng OBS na meron ng kasamang 8-10 drip tip doon para talagang terno na siya. Then pagdating naman sa may screen ng device natin mga iPuff, so nandiyan naman lahat ng detalye natin at napakasimple niya. Wala na tayong masyadong pang pipindutin sa kanya kundi yung wattage na lang natin at palitan or ma-customize rin natin yung color ng screen. So maganda rin yan para ma-eterno mo rin talaga dito sa resin niya. Then pagdating naman sa battery na ginagamit sa kanya, so maganda rin yung mga iPuff na meron tayong option. Pwede tayong gumamit hanggang 21700 na size ng battery. So mas maganda yan dahil yung mga 21700 mas malaki yung battery capacity nun compare sa 18650. Siyempre. Then pagdating naman sa atomizer natin mga iPuff, dito sa engine S tank, so na madali siya refillan. Yung 18 drip tip natin, pinakita ko na sa inyo kanina, medyo may alog lang siya, pero hindi naman siya basta-basta malalaglag. Then ang nagustuhan ko, ito naman is para sa akin na lang, nagustuhan ko na tatlo tong butas ng air holes niya. Kasi minsan pag nagpipicture ako, binubugahan ko siya ng usok na parang ganito. So nagiging three-way yung usok, so maganda siya sa picture. Pero yun, pagdating naman sa performance, sige, punta na tayo doon. Gagamitin ko siya ng 60 watts and yung coil na gamit ko is yung 0.2 ohm niya. Then medyo naka-halfway ng konti yung air holes natin. Alright, so yan mga iPuff, nakita nyo na kung gano'n siya kalakas. So, nasa 60 watts lang naman tayo. And pagdating sa flavor, masasabi ko na nalalasahan ko na maayos yung juice ko dito. Katulad ng lagi ko sinasabi, iisa lang naman yung juice na ginagamit ko. Then, naalala ko lang mga iPuff, kasi engine din ang pinangalan nila dito. So, naalala ko, 2 years or 3 years ago, meron akong ginamit na atomizer ng OBS na isa sa pinaka-paborito ko talaga dahil sobrang malasa siya. OBS engine ang pangalan niya. Then, top air hole siya. Tapos, ganun din, three-way din yung labasan ng hangin natin doon, yung butas niya. Yun, pagdating sa flavor, sa vapor, wala akong masabi. And yun, overall lang, masasabi ko dito sa device na to mga iPuff, maraming pwede tayong gawin sa kanya, na no? Customize natin siya, maganda yung screen niya, simple lang, battery,
pwede tayo gumamit ng tatlong klase ng battery. And yun, sobrang handy niya. Kaya kung isa ka sa tao na naghahanap ng 100 watt mod na single battery, so malamang isa to sa pagpipilian mo. And yun, talagang ginagamit ko siya mga ipuff dahil nagagandaan ako sa style niya and komportable siyang hawakan. Okay, so yun na siguro para sa video na to mga ipuff. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Big safe.